Hello mga karapsa! Welcome po sa Papa's Fusion Pinoy Cooking. Our menu for today, it's Beef Mechado. Kung bago ka pa lang dito sa Papa's Fusion, mag-subscribe ka na! Now na! Ito po ang ating mga ingredients. Let's cook na mga karapsa! Okay, marinate muna natin ang beef sa toyo at lemon. Then set aside natin for 2 hours. Magpainit ng mantika at gisahin na muna natin ang sibuyas at bawang. Isahin na rin natin ang kamatis hanggang sa lumambot ito. Pag isado na at malambot na ang kamatis, isunod na natin ang ating marinated beef. Haluin ng maigi at hayaang kumulo at magtubig ang baka ng bagya. Takpan at hinaan ng apoy, low to medium heat lamang at hayaang kumulo ng 5 minuto. Makalipas ang 5 minuto, haluin ang ating putahe at ilagay na natin ang tomato sauce. Then, isunod na natin ang beef broth.
Haluing muli at takpan. Slow cook ang gagawin nating pagpapalambot sa baka para mas kagat na kagat ang lasa ng ating mechado. Habang pinapalambot natin ang baka, gayatin na din natin ang ating bell pepper at patatas. Yan, medyo malambot na ang ating baka. Ang bango na ng amoy. Mechado na. Rapsa, ilagay na natin ang patatas. Haluin at hayaang lumambot ang patatas. Ngayong malambot na din ang patatas, ilagay na natin ang ating red bell pepper. Haluin hanggang sa maluto ng bahagya ang red bell pepper. Mas masarap na medyo malutong ito o half cook lang. Ayan, luto na mga karapsa. Presenting our Beef Mechado. O mga karapsa, like and share this video. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, what are you waiting for? Subscribe na! Now na!